cuties, mag-unboxing tayo. Mag-unboxing and try on, hand, ho, and unboxing. Yan. I-unboxing natin ito. Unboxing. Try on hand. Try natin. Yan siya. Pinili ko lang siya ng ano. Ang cute. Actually, I'm not an avid fan of very expensive clothes. As long as it fit me, gugustuhin ko yan. Gusto ko it as long as it fit me, and then bibilhin ko. Kung nakikita na ko at kung alam ko na bagay sa akin at alam ko na eksakto sa akin, binibili ko yan. Kahit na $10 lang yan. Ito binili ko lang siya ng ano, $29. Maganda yung tila niya, hindi siya ano. So, try natin. Ito yung likod. Ito yung harapan. Ano siya? Half-twisted yan ang style niya. Ganyan siya, oh. Ayan. Tapos sa likod. Ganyan. Ganyan siya sa likod. Diba? Tapos, nasa iyo kung ano yung ilalagay nyo sa lower ng ano. Tapos, ito is skirt sa akin. So, yung tiyan ko malaki. Nalit yung tiyan ko dahil sa operasyon ng appendix. So, yung my stomach is already half because of my appendix, operation of my appendix. So, yun. O, diba? Meron pa ako dito. Yan. Ito naman yung try natin pink na to. Try natin itong isa. Color pink. Yung color pink naman. Kasi lang din 29. Ayan, di ba plastic? Ayan siya. Sa likod. Hanggang dito sa baba. Kung wala kayong tiyan, pwede na. Ako kasi malaki yung tiyan ko. So, iyan. Pero ito ang susuotin ko muna, brown. I will go to wear this next. So, yan mga sweeties ang ating try on haul lang sa ating mumurahing damit. Kahit na mura lang po yung ating damit as long as it fits you and as long as bagay nyo. Ayun. Hindi naman porkit mura tapos tignan nyo naman kung bagay. Ganun. Kasi fashion, ganun ba? Diba? So, yun mga sis. Thank you so much guys for watching this try and haul. Bye! I love you!